Suka. Dagan. Secret. Secret. Ako sa manak eh. Siapa? Lagu. Sir. Paano to pa si Kantor? Punta sa manak. Manaw. Pwede? Alam mo? Kasi ko ang resukir. Dua ka ba mga Dua man. oh, Sino mo siya? tumar. Tagalin. Baka ano gana sa mga ano? Pulis na taga mo kay isa ka karton. Buklang. Basa. Ha? Kartong. Pulis mo man taga mo kay isa ka karton. May isa kita yung taripa. Kumat mang puro kita. Karon. Puro yung sabog. Umpis lang. Umpis pasalit. Bilib ko sa karma. Bilib ko sa ay juga ito. Share ko na ugma. Share ko sa kailan sa kailan. Ha? Rider dito. Turcos. Kita mo sa Toro sa San Miguel. Dito numursa na dito San Miguel dito yun. Dulong na no? Yan layo kay magpalay ba no? Ano ka ito sa ligid? Kami. Secret. Dito pa sa mata sa ayaw. Ano mo good? Ay, lang yung kamatlo. Bakit? Kasi makapaghimaw. Ban. Kubang na lang. Kay, sino ba? Eh! Ito. Ay, saksak na rin.
Kaon lagi, kay maniyos. Lagi ko kaon. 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 Kaon ba kaon? Okay pa. Ano? Okay. Na. Ayos. Kaluwag. Yawan ninyo sa okay. Ang 1 og 2 dili makakagads. Dilian ba rin ang oras mo natanap? Agay ba? Kasakita po, uy. Sama. Sama na. Ay, nahinaya lang. May klasik ma, Je. Ha? May klasik ma. Yan na. Duty. Si Judy. Ha? Imulis din. Well, Wala ka magumong klasik guro. Tama ko man sila. college lumimang. Maninti mo. Sila ito yung ni Angela nga. Wala klase. Wala klase. Wala na kay klase, pero na duty, ana man na. Hindi sa una, ano man duty sige. Bisan pag na klase, naga pag may duty, kay hapon Ito man ra gyapon ang dito. What the Ay! Manito ra dito maglimpyo-limpyo. Sa istorya basta kani adto jud. Kasi 100. Reset na siya. Apo itong kayo. Okay, buntag, trabaho, na pagkahapon. Kami na tao dito, mga tao mo na lang ano may klase. Klase, Ora kami pagkahapon. tao dito. Gabi, Ano yung ban mga study pa. espesyal na. Anak nyo na mo eskwela, si. Ang eskwela, di ba yahay kayo? Ulit email. Eh, wala, display naman ako, no, eh. Sana mo na. Hindi nila PJ kay Jote Adlaw. Kung sa unang matag sa iyo. UM. Nga bubutan na mo duty, hindi ka pasinaw ng format. Lumak. Strictor ba kayo sa una? Dito, hindi. Sila. Ay, announce ka na ni Ma'am Kapukaw sa una. Diya sa flagpole.
Mag-CR mo tarong nga pa niyo kay kapoy naglimpyo pang kuhan. Limpyo na ko kay ma'am. Upang ko dito na gud man to. Sa kalimpyo sa CR. Ati mo to BG. Ko'y pinagatuyo sa una kay ang isundan ako kuyom jud kayo ako jud gipertikan jud siya. May jud Mo kay na din ini kuan o isulod. kung ano man si BG, may kay di pa pertik ba na ba? Listingan lang ba? Ha? May ba maayo? May mayo. Kailan na dito sa matag barangay di. Ha? Yes, Bulirex ni. Kato mo ni mo beatbox no. Ito man si. Ilalig ka. Sumo mo ni mo beatbox. Bulirex. Tingnan tong dito sa Asia. Kasi Barangay. Bulirex. Sumo mo ni mo beatbox ko. Je, ano yung kukugluya, Je? sa adin. Tanong patatong Mata boy. Ang parang sa ito kita ni BG. Pero 20-21 na itong mata. 22 na. Babae. Ito kailan sa bada? Ito kailan na to? Ito yung kasa dito. Cashier sa? Barangay. Ay, ito mo gamay. Ah. Sa Jay. Wala to eh. Ano sa beatbox mo siya, no? Ano? Para pares na Jay. Arestro ka, Je? Ha? Arestro. So, Barangay. restro sa mana. Barangay election. O pa kayo kung sa kumilik, no? Wala. Ano sa mana? Kaya hapit naman yung election, magkuha na po naman. Murag nagkuha naman ata, no?